Hello, good evening. Good evening, good evening, good evening. Sabahan niyo ako magluto. Madilim. Ang puno na 20 milik, pakicheck. Sabahan niyo ako kahit magluluto lang ako. Hapunan. Mahina ang net. Mahina. Ay, ay putik. Oy. Kakas mga pusa na to.
Hirap ang tignan. Yan lang muna tayo guys.
Shout out kay Siling Villarreal, Naimay.
Salamat, Ma'am Well. Salamat sa pagpunta. Pasensya na kami. Kasi maingay, nagluluto ako na pre. So yan guys. Sa lahat ng nakatambay, salamat sa inyo. Kung magpapaalam na, bye-bye. Thank you, God bless.